sabihin effective yung pagtatanim ko kasi dinadalaw na ako ng iba't ibang klaseng insekto. Tingnan natin siya. Hello, kumusta ka? Ayaw niya magpakita, masyado maliit, pero medyo malaki-laki naman siya. Beetle ba to? Hello, ang ganda ng kulay niya. Ayan siya. Ilan ang dot mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Swerte siya. Swerte ka pa sa akin? Ha? Sige, dyan ka lang ha, manginain ka dyan, pero wag mong ubusin yung mga daon ng tanim ko. Nag-exercise ka pa ha, nagsusumba ka, at nagsusumba siya. Sige, sumba ka lang dyan. Ano ba yan, nanganganak ka o ano? Meron siyang ginagawang kaiba. Yan, so good luck sa iyo, iha. Layas na siya. Nalipad ka na. Nalipat siya ng ibang dahon. Saan kaya siya pupunta? Humarap siya sa atin. Yan, pupunta sa akin. Tatago. Saan ka na? At balak mo pa yatang pumunta sa akin ha. Sige na, bye bye. Bye bye na. Ayan, so blessed be to God. At nagkaroon tayo ng mga ganito sa mundo natin.